guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Kung bago pa ka sa aking channel guys, don't forget to subscribe me. Tsaka mag-follow sa aking TikTok, Tumulat Cherry Gato, my FB page, Chiva Ken. Hello mga bayot, pakpakpak, mamamwa, chami-chami. Mga ano tagpaniod to. Mga Luzon, mga Bisaya, diha, Luzon, Visayas, Mindanao, around the world, mga FW, hello, pakpakpak, kumusta ka mo dyan? Mga onata, akong sudan karon is tilapia na gata. Ayan, nanay kanon. Hi, Abby. Nagpabili ako ng soft drinks sa kanya. Kung sa labita, mag-soft drinks. Mga ano ta, mga bayot. Okay na, de? Okay na, salamat. Tilapia na may gata, ayan. Yan. Mga ano ta mga bayot. Maniud to. Ang kinamot na tao. Gusto akong kanot. Hi sa akong mga supporters, mga viewers. Thank you sa mag-follow sa ako. DJ Maki Helmut, Lolita Bada, Violeta Bada, Lovely Obregon, si Ate GB Vlog, si Ellie, Lola Vlogs and Family. Itong mga bago pa, nakalimutan po ko kaya wala ko yung kopya. Salamat sa iyong pag-support sa ako. Thank you. Mga unata, mag-prayer sa ako. And Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you so much sa pagkaon. Lord, yung talagang mga pangasama niyo sa amin. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Wristback na, mga bayot. Lapang na, pakpakpak. Init ko kung panahon karon na dito sa amo nag-aburot ang bulkang mayon, ang buto nagkapoy-apoy, naglaba. Nindot kayo ang tanaw ng mga laba kay sa gabi view kayo pero hadlok lagi. Medyo layo-layo naman sa gamay pero dahil lagi mga pamilya na apektuhan bakwit. Kami din, pasalamat sa Ginoo makayo mo abot. Paano mo diha, mga Bisaya, mga ano mo diha. Ako sudan tilapia. Tilapia na gata. Kain step. Sarap ng ulam. Tapos, wow! Hi guys, eat well. Just step ni Agi. Betul ni soal hormat dan saya tahu. Going to wash the dishes. Bukog lang siya, bukog eh. Excuse.
Ano yan? Ya, ano? Gusto ko sa tilapia prito. Pero hindi naman ugat na. Okay ra. Init sa panahon. Init yung mga bayot. Lahat ba naka-table gagawin? Blanks po. Oo. Ang sobra akong hatag sa iro. At silba na lang yung sobra. Thanks daan mga bayo. Thank you. God bless. Bye.